Gamay, anong sayal ni mo eh? Mura makatputi pa ah. Pero di ko puti ang paa. Dili tayo naman. Kailis ito ka. Sus, nabastos pa ka anak. Ay, sige, mag-ilis na lang po eh. A few moments later. Wala ha, pwede nang wait ni mo eh. Ay, grabe pagka-babe. Uy, sayang kita pagwapa. Strikto kaayo ka. Ano, labon pa ni mo kapula sa lubot sa manok. Saan leto, manani na yun hindi ko ani ha. Sus, di naman kakailangan ng pag-aabaday. Kay, alas ako ay ikaw nalagaw ka sa tanan. Alas ako ay ikaw nalagaw ka sa tanan. Kapit lang. 12 seconds later. Kuag, lubot at yan na eh. Uy, grabe po ka makartanaw. Uy, mata ni mo, mura na mulugo ang mata ni mo si tanaw. Grabe, sad ka. Uy, unang tanim mong dautan. Nalang kayo nahulog sa salog. Nagtao lang gani po. Grabe. Sige ni mong tutok. Huwag matunaw na itong lubot ng behana to. Grabe, Diyos. Ang ilan, ayun tanim mo eh. Na maayo eh. Ikaw, Mario, pagkarong jud. Adyo ko, binuangi. Hoy! Maudi ng tirada ni mo, ha? Uy, sorry good. Di naman ako nag... Silos-silos pa kasi ito pa kay ka, pero kung nahatan niyo masabaw, di ay. Pag-abrin ako sa laptop, naana na yan yung daram. Kung tugtan ako ng pasiksi daw, mas gwapa pa ko ana. Kung saan masito na kayo ka. Isa na bayanan na. Dili jud na, dili jud ako nagkuan na. Nag-abrian na. Lupig pa na ako pinariso ni mo doon. Grabe, makaguradyado ka sa kuha, pero... Ikaw, tatan ako, Ivana. Ay na lang.